Parang kahit na nagsala. Dito kayo sa harapan, dito. Harap kayo sa... Halika kayo dito. Harap kayo sa audience. Harap sa audience. Ito mga Bonakid, Promil, Nido. Okay, contestant number 1. Halangan nagabu iji Furukawa, di ba? Tara. Furukawa Builders, mga ganun. Di ba? Anong pangalan mo at saan ka galing? O sa La Union. Nabantakan ba na ito'y? Ganito lang talaga siya. At mga ka talaga. Single? Yes! Yeah! She call me Mr. Bombastic, only fantastic. Grabe, excited siya. Bakit? Ano bang alam mong gagawin mo dito? Kasi siyempre, kahit ano. Kahit ano. Bigyan nga natin siya ng isang panty dyan. Bigyan niyo ako ng isang panty dyan. Bigyan niyo ako ng isang panty dyan. Kahit ano daw, ha? Ay, sige. Bigyan natin siya ng isang panty. Wow, relax ka lang! Hoy, wait lang! May ginagawa pa ako! Makamaya ka ng She call me accent. Mr. Bombastic. Contestant number 2, ayun, taray, nagwede agong na, oh. Zoom nyo nga yung ilong niya, diba? But, hoy, wait lang, hindi ka eksena ngayon. Hindi ka dito. Makikita ba tiro pa mi J level, oh. Diba? Cutie smile nga. Cutie smile, Si kasama Jiaga at kanyak tatay G Facebook, ay pala. Kung dandamak sa kunto si ka ikwawen, i-accept. Anong pangalan mo at saan ka galing? Jake. Jik! Jik, saan? Saan galing si Jik? Okay, sige. Nasaan ang mga trabaho? Dito muna tayo sa isang contestant, yung laging nakaligo. Ayun, dumayo pa siya from Zamboanga City. Nasa message request kita kanina, no? Namamukhaan ko. Sumabay ka naman sa joke ko, grabe. Anong name mo at saan ka galing? Leonard sa Baguio. Okay, sa Baguio. Ito, naligo muna siya 3 beses bago pumunta dito. Di ba? Linis-linis, ha? Taray. Okay, contestant number 3. Ang pinaka-favorite ko sa lahat. Ngamnay, atay, kala 3 days ka nga. Sa shot, adapay mo at mo to. Ayan, 3 days ka. Nakatoma na ata. Okay, sir, saan tayo galing? At anong pangalan natin? Tadios. A, B, C, D. Taga saan, sir? Kadab. Manungay tinaging girlfriend mo. Oh. Na? Oh. Manungay naging girlfriend ni sir. Ano, sayang di kinagwapo mo. Narigat agad yung dungan. Taray di agdung-dungog. Sino nga? Hindi tama agdung-dungog. Sino? Nandito ba siya? Basta. Buti ba ito may secret admirer, ha? Tara, smile ka nga, sir, smile. Ayan, at pinati kayat mo nga ito may isang babae. Di ada trabaho na. Kailangan mo itong jobless. Taray ni sir, sana all choosing mo. Okay, nasaan? May panty ka na. Nasaan na yung iba po nating panties? Pipili po kayo ng color ng panty nyo, okay? So, no niya the favorite color yo. So, tipiliin nyo. Okay, contestant number 2.
Apay nga siya, tipilium nga. Papalapit pala ako, sabi niya, yellow, yellow. Ito. Ito sa'yo. Yay! Mamaya ka na. Kasi, nakikilig yung mga baba ko, TJ, oh! Baka andun siya, oh! Anong panty ang gusto mo? Malinis. Malinis ito, panty ko to last year pa sa mga hindi nagamit. Small kasi ako noon, ngayon XL. Sige, ano? Tara, malinis yan, ibon yan, mahal din yan. Yee! Anong panty ang gusto mo? Yellow green? Ano? Dalawa. Ayun, blue. Nya color nga, deta. Nya color. Conforme. Conforme ka, no? No, niya pa nang kita yung isulat. Okay, dati last question ko, pumili kayo sa akin na forward na dito, boys. My dear gentlemen, forward dito. Ayan. So, may question ako. Pumili kayo. Ulo, shoulders, kamay, paa. Ha? Ulo, shoulders, kamay, paa. Muscle. Tara na pumagal niya. Puro kawapil to. Shoulder. Okay. Ulo, shoulders, kamay, paa. Ay! Bongga talaga. Okay. Paa. Okay, ikaw, sir. Ulo, shoulders, kamay, paa. O ako. Kamay na lang. Nakakaya naman. Ay, kamay. Sorry. Kamay na lang daw kaysa ako. Sige. Ulo, shoulders, kamay, paa. Kamay. Okay. Now, may we have dagitain ba kayo nga body parts, ikabilo di panty. Okay? No, ilbaga yung nga paa. Isuot mo, reta panty. Shoulders. Aso ka dami kanyan, takamay kanina, ulo na lang daw sa'yo. Okay, ayan. Sige, simpang nga rin. Ayun! Paa. Sige. Ingat nga tong pan. Ingat nga tong pan. Nga. Hanggang dito before tuhod. Okay. Ingat nga tong basit. Okay. So, mechanics the game. This is a group game or a single game. No sino ti agsala, iso na ti maikat, ijay sango. Okay. Excited ka na ba? No sino jay haan nga agsala, iso ti ikak, ti itlog. Okay? So, meaning, kailangan yung agsala, tapno maikat kayo to isango, you will not move on the next round. Okay? So, may round 2 hanggang 3 tayo, depende kung gaano sila ka-active. So, kailangan yung agsala, tapno umikat kayong dita sango. Intendis mo ba? Naintindihan? Ready? Ikaw, sir. Gets mo. Okay, isuruan nyo na lang niya. Okay, turn sample. Sige, ready, sample, 3, 2, 1. Music. Sige, lower. Cut. Oo. So, thank you so much, Sir Alex. Ayan. Naikat iso na tanagsala so na naangatamon ba, sir? Okay! I want to copy paste dito na. Ready? Round 2!
Wait lang, last round ha. Okay, ready? Music! Lower! Madmadi ka notice ang DJ Ay, kaya ng ano ko, chika, ding, chika, ding. Okay, I changed my mind. No, sino pinakanapig sa hiyaw na ijay talo, isuti-bati ah. Okay? So, amo yun, no, sino't favorite ko? Ready? Yung may pinakamalakas na hiyaw, siya ang mananalo o siya ang magstay dito. Okay? Contestant number 1! Contestant number 2! Baka uri, attack lang mo si Jason. Contestant number 3! She call me Mr. Bombastic, Mr. Fantastic. Put me on me back, she says, Thank you so much. Pakikabil si Panty tao sarap na damdaman, Jai. Haan. Dito yung kala. I-conduct na isang tugawan, please. Okay, dito tayo. Haan kagamin nga nagsala. Unless, kayat mo nga agsala, tatak. Tapnuhang ka nga dito isango. Okay. So, agtugaw ka nga ro dun, sir. Okay. Mr. Tadio's life can change his life today. Wow, naawatan na, no? So, amin yung single ditahan nga na bantatay, maapal kayo nga amin. Ay, natin babalasa. Okay. Okay, 1, ana, 2, 2, dyan ka lang ha. Asan pa? Balasa. Okay, sit properly, sir. Sit properly. Nakabin mo, Jay, ubot mo ba, Jay? Saltak mo. Sige pa, sir, saltak mo pa. Sige pa, okay? This can change your life. No anya ti makamal ang isbo kadamdama. No anya ti makuti iisbo manandamdama. Naawatam ba? Okay. So your hands, ikabil mo dito yung likod, iti batok mo. Ayan. Tapos inhale ka. Just ka. Girls, make a circle. Make a circle. Okay? Circle. Kayo. No, sino di first makaikat di itlog? Second and fourth, fifth, and so on, iso ti maikat. Nalaing ka ba nga agtakaw ti itlog? Of course, ma'am. Yay! Kayat mo ba nga mangmangan ti itlog? Wala. Favorite mo ba ti itlog? Okay, so round 1, round 2, kailangan nyo maalad si itlog, ayan na maikat kayo, okay? No, stop J music, yung alaan, okay? Sabi ni sir, basta anda big lang. Kaya't natin nga jobless, kaya't natin nga mang big lang. Okay, may kasi. Okay, ready? Laban mong earring mo ha, mo alam si itlog.
Sa makaala ditlog, first, second, third, and so on nga round, may ka-DJ stage. Okay po ba? Ready, music maestro, round 2. Jet itlog, alaan nyo jet itlog. So nga, kailangan nyo maala unag, tapno maikat kayo. Next! Okay, ready, go final! Ready, go! Salaan nyo ba na ano ni sir? Salaan nyo ni sir? Round, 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 round. Ayan, inikat ni ma'am. Okay. Alis, alis. Ada na bate? Ano naman? Kailangan da nga alaan dito okay? Okay, sige, next round man, ikabil mo manan. Protektaran na lang di itlog mo. Okay, umikat ni ma'am an? Okay, haan, umikat iso na. Ready, round 2! Hoy, abround kayo, girls. Abround, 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 abround. Walang tatangkan. Yahoo! Yahoo! Ada ba tinarik na? Basit lang. Ay, sastay lang. Basit lang. Okay, thank you, ma'am. Okay, alternative natin, si Panty. Ayan. So, third, fourth, and last round. Okay, ayan. Sad-sad tayo basit. Kay kayat na. Okay, next round. Bawal tumambay. Grabe mag-data. Woo! Okay. Agoray ka, kaya't mo ba nga pumilin? Kaya't mo ba nga pumili dito yung duha? Itaam gamin ay suda kita. Pumili to'y balasang. Piliin mo nga para Sige. Para inaw niya. Sige, pili ka, kaya't mo nga para inaw. Diyan nakarib ka no? She call me Mr. Bombastic, really fantastic. Put me on the boxes. Dedehan mo't siguro nga jobless na ito. Kaya, uy, kaya't mo pa eh? Sige ko na rin, last round at alam ka na niya. Sige, last round at alam na lang. Kaya't na pa isa. Okay, last round, ready? Okay, stop yung alamon ma. Agururay, agururay. Alam ka nun, alam mo, sige. Kaya dito yung sir, agtugo. Wi, ostolay pa. Ag-stand ka. Ano ta? Okay, na.
Baduy ba? Kiss me. Ibaduy ko ang ko hap. Agni mo yay. Sige. So, dito kayo nga dua. Ojo check. Tata sir, ipaam-am-tam. Ya, palud. Hey, hello. Okay, ganyan na, oh. Ipaam-am-tam ingaran mo, sulis sa kayo pansa. Si Kaksi Tabius. Si Sacred Koy, matataba. Si Sacred Koy. Si Sacred Koy kikiyot. Waray sa'yo tiyan ko. Okay? So, dito ka uma. Ipaam-am-tam, ibakdang mo son si Kato. Ready, go. Yes. On gayam, siyak gayam sa imang. Ay, Tabius. Nanalo. Hey. Sigam ngay ngo. Diretso. Ananawatan gayam din. Eventual. Ready, go. Siyak gayam niyo ko ha. Janagan ko tatay. Saka mag-ngay. Na. Bakay. Ay sige. Sige, pam-am-tam mo ipakdang mo sa nansika to. Sige, ay. Aasok ka niyo. Aasok ka. Sa ni Regina. Inyati kahit mo may isang lalaki, nakalibay, waray rosto, aside ni sayutian, waray rosto hono. Basta jay ko ang God fearing. Yay! Ang tam-i-God fearing. Malakot kason amo Diyos, manduado. No hatan, si kayo'y parang tansahe. Yan. Couple, siya kayo di samo. No ngaran ni dagan siya, dagan jungun-juwa. Okay. No ekwang ko'y manus-tunus ira. So nga dagiti back tatay gravity apal yun. Kaya. Okay. Closer. Ayan. Check kayo, mams. No nga rani dagan jo, dagan siyango. Sabi panam ayan, wow. Grabe ka talaga. No? Okay. Check kaga, pansadat kayo. Sa unan mo dagan ng sarsonan, ma'am. Pansadat kayo. Okay, romantic song for Mr. and Mrs. Pulas and of course Tabios and Miss Regina. Agsala kayo lang. Head to head. Closer. Closer. Right, diba? Nose to nose. Guys. Hug your partner. Embrace. Embrace your partner to embrace you. Partner to. Okay. Palakpakan tayo man. Isuda. Wait lang po. Okay, picture taking muna tayo ha. Akbay your partners. Akbay.
Sige, compress tayo, ma'am. Sir, akbayan nyo ang sarili nyo, partners. Akbay. Aray. Sige. Okay. Adok ha. Adok ha. Okay, akbay mo. Jatim. Okay, ready? Smile kayo dito ha. Ready? Jut-jutbay. Okay, ready? 3, 2, 1, smile.